Unboxing. Unboxing. Chadan. Uy. Cute. Malaki pala. Babasagi. Ay, plastic. Ganda. Maganda. Maganda. So, ganun siya. Ano ba to? Ayan. 3 blades. Ayan. Tapos basta ituon lang siya. Basta ilagay lang siya. Chooks. Ano naman to? Ayan. Ito yung wire. Mahaba naman siya. Ay. Mahaba naman ang wire. Siguro pag ipapablend mo siya, ipipindutin mo lang siya dito sa taas. Ay. Ayan. Meron naman siya manual. Oh. Ito yung manual. Pwedeng beef, onion, garlic, chili, carrot, tomato, vegetable, ice cube, 10 pieces. May 5 seconds, every seconds meron siya nakalagay dito. Ilang segundo mo siyang dapat gagana. So, yun lang guys. Thank you. So, maganda, malaki siya. Ayun o. Ayun o, malaki. Sakto lang din. Goods na goods. Ayos. Thank you for watching.